like a river, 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 like a river. Shut your mouth and run me like a river. How do we fall in love? Harder than a bullet could hit you. How do we fall apart? Faster than a hairpin trigger. Don't you say it, don't you say it. Don't say, don't you say it. One breath, it'll just break it. So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands, pulling, make me a sinner. Like a river, like a river. Micaela? Sandali lang. Good job sa last mission mo, Micaela. Ito na ang pera. Ako pa. Kapag may racket dyan, ako ulit ha. Sige. O, bilisan niyo na dyan, Micaela. Kasi yung mga kapatid mo. Dalihan niyo at naghihintay ng tatay niyo. Mauna na ako at marami pa akong mapagmamanikuran. Ay, ma. Ay, saka nga pala. Baka gabi na ako umuwi. Asikasuhin mo mga kapatid mo ha. Pero, ma, may babayaran po kami para sa project namin. Deadline na kasi nun. Ba't ngayon mo lang sinabi? Wala akong pera. Di ba nagpa-part-time ka din naman? Binan mo na kung gamitin mo na. Wala talaga akong pera ngayon. Hindi ko naman mahingaan ng tatay mo kasi kulang ang kita niya sa ginagastos dito sa bahay. Ikaw na lang ang bahala yun. Sige po, Nay. O ano na? Anong oras na ako? Ba't ang tagal-tagal niyo dyan? Tara na. Sa huling bahagi ng filing of candidacy ay nagsumite ang vice-alkalde ng lungsod ng Tanawa na si Victor Lee. Si Lee ay tatakbong pagka-alkalde sa nasabing lungsod. Isa siyang negosante at kasalukuyang nanunungkulan bilang isang vice-alkalde sa loob ng 2 termino. Samantala, si Lee ang pinakamahigpit na kalaban ng kasalukuyang alkalde na si Joy Sapati. Hello, madam? Bibigyan kita ng 10 million kapalit ng buong solution. And I want you to do it asap. Ha? Madam? Shut up! If you can do it, then find that here, or else I will move on to you. Hello, Micaela? Oh, Ivy. May racket na binibigay sa
akin ng boss ko. Malaking pera ang ibibigay niya. Wala ko sanang ibigay ang trabahong ito sa'yo. Oh, bakit? Marunong kang humawak ng baril, di ba? Ano bang racket yan? Bakit kailangan ng baril? Pagpatay, Ano? Pagpatay? Malaking perang kikitain mo dito. Milyon. hindi ko kaya ang trabahong to, Micaela. Pero kapag hindi nagawa ang trabahong to, papatumbahin ako ng boss ko. Ayokong gawin yan. Pasensya ka na, Ivy. Bilis, sandali! Sabay na tayo umuwi. Uy, Micaela! Micaela! Di ba mag-aaral pa tayo? Di ba mag-aaral pa tayo? Hindi. Saan pa tayo ngayon? Class. So, last meeting na pag-usapan natin na magkakaroon tayo ng dance presentation. So, ako na yung nag-abala para gumawa ng mga partners ninyo at ako na din nag-decision kung sino yung magiging partner sa sayaw. So, magsimula tayo kay Miss Samantha Rodriguez. Ang partner niya po ay si Mark Sandoval. Present ba? Pakisabi na lang po sa kanya yung partner mo, okay? Next is Micaela. Present ba? Micaela. Ang partner po ni Micaela ay si... Sino ba to? Vincent Lee. Present? Okay. Okay kami. May objection ba sa proving? Nothing. Tara, practice na natin. Ano ba? Hawakan mo ako dito. Dito. Tumingin ka nga sa akin. Ano, okay na ba? Parang nakikisuyo lang. Tubig lang. Okay, ngayon. Galis ka talaga. Basta, tingin ka lang talaga. Kasi kailangan yun. Okay ba yun? Ba't parang ayaw mo? Okay na yun. Nahihirapan ako sa una. Sige. Tutulungan naman kita eh. Pagtatagpo ng mga mundo
Good morning, class. Bago tayo magsimula, may bago kayong magiging classmate. Miss Lopez, please introduce yourself. Hi everyone, I am Brianna Lopez. I am 20 and I came from Arellano State University. So the reason why I am here with you today is that may gusto lang akong balikan and I want to win him back. That's all. Thank you. Dali na kayo, please! Uy, anak! Vince, sandali! Magagawa ka na ba sa kanila? Gusto mo? Vince, wait! Oh, pwede mo ako samahan sa register? Okay. Nabuka ko ng ID tsaka ng COR. Vince! Pwede ba mas mabay sa'yo? Oh, you're here. Oo eh. Let me get this straight. May gusto ka ba? Ay mali. Mahal mo ba si Vince? Ano pinagsasabi mo? Gutom lang yan. Oh, cut the chase, girl. Alam kong mahal mo si Vince. Halatang halata ka. Bakit kasi hindi ka man yung magpakipot, di ba? Hoy, ang bibig mo ha? Susobra ka na. Bakit? Totoo naman, di ba? Para kang aso na habol ng habol sa kanya. Sino kaya kung pangaling pang dumidikit kay Vince? Excuse me, matagal na kaming sweet ni Vince. Even before at lalo na nung naging kami. Correction, naging kayo. Ibig sabihin, tapos na. Wala na kayo ngayon. Oo, wala na kami. Pero nandito ako ngayon para balikan siya. Nandito ako ngayon para ipanalo siya. Bago ka pumunta dito, sana naisip mo kung may babalikan ka pa o wala na. Mahal pa ako ni Vince, alam ko yun. Kaya pwede ba, know your place? Alam ko ang lugar ko. Ikaw ang lumugar. Huwag kang umasta na mahal ka pa niya. Na katulad pa rin kayo ng dati. Aba, ang landi mo rin talaga no? Hindi ako silandilita katulad mo! Wala ka na kay Vince, kaya huwag kang umasa. As far as I know, pera lang ang habol mo sa kanya. Hindi totoo yan! Pera! Vince, wala akong ginagawang masama. Si Micaela, tinulak niya ako. Ako ba talaga ha? Walang iya kang babae na! Micaela, ano ba? Pero Vince, magpapaliwanag ako. I'm saying enough. Let's go, Brianna. Are you hurt? I'm a bit hurt. Let's go. Micaela. Micaela, sandali. Ba, aalis na ako. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagmamadali? Galit ka ba? Ano ba, Vince? Bitawan mo ako. Uuwi na ako. Diretso mo nga ako.
Ano ba kinakagalit mo? Dahil ba yun sa nangyari kay Brianna? Hindi! Hindi yun! Galit ka ba dahil pinagtanggol ko si Brianna? Vince, hindi! Ano ba kasi problema mo? Paliwanag mo para maintindihan ko. Hindi mo kasi maiintindihan! Kung ano paliwanag mo sa akin. Ano ba, Micaela? Huwag mong sabihin nagsiselos ka. Nagsiselos ka ba? Oo, nagsiselos ako! Kaya nga pinilit ko na ng manahimik kasi wala akong karapatan. Bakit ka ba nagsiselos? Manhid ka ba? Hindi mo pa halata? Vince, gusto kita! Gustong gusto kita! Kailan pa? Pati ba naman yan, kailangan mo pa akong sagutin? Tama na, Vince. Hindi to tama. Itigil na natin to. Ititigil ko na to. Mauli na ako. Ayoko nang ganito. Ayoko na galit ka sa akin. Ayoko di tayo nagpapansin. Ayoko ganito tayo. Ano bang kinakagalit mo? Karapatan? Kung ganun, bibigyan kita ng karapatan. Huwag mo kong lokohin, Vince. Seryoso ako. Gusto rin. Please be mine. Malaki siguro ng building na yan, oh. Ang tagal matapos. Siguro, pag ganyan yung bahay natin, ang ganda-ganda, no? Gusto mo pa gawa sa bahay niya? Hello? Sandali lang, ha? Ay, di bakit? Mukhang nakakalimot ka na ng mission mo, ha? Balita ko na papalapit ka na sa anak ni Mr. Victor Lee na si Vince. Di ba dapat papatayin mo ang tatay niya? Ay, di nagbago ng isip ko. Ayoko na. Ayoko na gawin to. Ayoko na saktan si Vince. Dahil mahal ko siya. Hindi pwede umatras ka. Sakit ka na rito. Alam mo na ang plano. Kung hindi mo magawa, ikaw ang papatayin. Basta ayoko na! Ayoko na, okay? Ayoko na! Magandang hapon. Sino sila? Sino ka? Hindi mo na kailangan malaman yun. Alam mo ba ang pinagkabala ng anak mo na si Micaela? Kailangan niyang patayin si Mr. Lee. Pero sa siste ngayon, napapalapit na ang anak mo kay Vince. Kaya nagdadalawang isip na siya. Hindi siya pwedeng umatras dahil masasabit siya. Kung hindi niya gagawin, siya ang papatayin. Papatayin? Wala akong pakialam. Patayin nyo. Malaki ang pabuya na binigay sa gagawin niya. Magkano? 30 milyon. Sige. Ibigay mo sa akin ang buong detalye. Nay! Nay! Tay! Tay, si nanay! Bakit? Ano nangyari ginanay mo? Ay, matay po si nanay! Hello, Ivy? Tatanggapin ko yung trabaho inaalok mo. Kailangan ko ng malaking pera. Magkita tayo. Sige, magkita tayo.
Victor. Yes? Bakit? Inanunod ko ng ibalita sa inyo, ma'am. Kanina po alas 4 ng hapon. Ngayon po sa hospital si Mr. Lee ng Deadpan Arrival. What? Baka nagkakamali lang kayo. Pwede po kayong tumunta dito, ma'am, para kumpirmahin po sa Vince? Vince? Ang daddy mo. Bakit? Ano nangyari? Hello? Sino to? Ito po ba ang anak ni Mr. Lee? Opo, ako nga po. Sir, inanunod ko po ibalita. Kahapon po ng alas 4, hinila po ng Deadpan Arrival ng mga Ano? Mahal mo po, pwede po ang katawan ng mga Sige po, pupunta po kami dyan. No, hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Nagulat ang mamamayan ng lungsod nang kumalat ang balitang mayroong pagpatay sa kasalukuyang tumatakbong pagkaalkalde ng lungsod. Ayon sa mga ulat nakuha ng CCTV footage ang mga otoridad kung saan makita ang isang taong naglalakad patungo sa vice-alkalde habang ito ay palabas. Pagdating sa kanyang harapan ay bigla na lamang siyang binaril. Ang vice-alkalde ay agad na dinala sa ospital, subalit wala itong nagawa dahil sa sobrang pinsala sa kanya. Ito ang naging dahilan ng malawakang pagkabahala ng mga mamayan sa kanilang seguridad at kalagayan ng kanilang lungsod. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo ng pagpatay sa vice-alkalde. Umaasa naman ang mga taga-lungsod na mabilis matukoy ang salarin at maparusahan ito ng hustisya. Hanggang sa kasalukuyan, nanatiling mahigpit ang seguridad ng buong lungsod upang maiwasan ang pagkakaroon ng ganitong insidente sa mga hinaharap. Ang inyong tagapaghatid ng balita, ito ay si Miss Jomie Lovidoria. Ito na napagkasundo ang pera. Salamat. Pasok po. Kapatid mo ba si Micaela? Opo, kapatid ko po. Bakit po? Sino yun? Wala po ito na. Kapatid ko po sa labas na kasi. Para saan po ito, attorney? Wala naman. Gusto ko lang malaman kung alam mo kung nasan ba ang ate mo. Hindi ko po alam, pero ang alam ko po, gumagawa siya ng paraan para makabayad sa ospital. Paraan? Alam mo ba kung ano yan? Hindi ko po alam. Sige, salamat. Sige po, attorney. Please rise. The Court of the Second Judicial Circuit, Criminal Division is now in session. The Honorable Judge Maria Cristina Almonte presiding. Everyone, but the jury may be seated.
Please swear. Please raise your right hand. Do you solemnly swear or affirm that you will truly listen to this case and render a true verdict and a fair sentence as to this defendant? I do. You may be seated. Members of the jury, your duty today will be to determine whether the defendant is guilty or not guilty, based only on facts and evidence provided in this case. The prosecution must prove that a crime was committed and that the defendant is the person who committed the crime. However, if you are not satisfied of the defendant's guilt to that extent, then reasonable doubt exists, and the defendant must be found not guilty. Miss Bailey, what is today's case? Your Honor, today's case is the murder of Victor Lee, a running candidate for the election of mayor. Prosecution ready? Yes, Your Honor. Please be seated. Is the defense ready? Yes, Your Honor. Please be seated. Your Honor, member of the jury, my name is Attorney Christine Calios, representing Mr. Victor Lee murder case. He intended to prove that on the day of March 25, 2023, Mr. Victor Lee was murdered by accused around 4 p.m. in the afternoon. Please find Micaela Reyes guilty of murder. Thank you. Your Honor, members of the jury, my name is Attorney April B. Bueno, representing Micaela Reyes in this case. We intend to prove on the day of March 25, 2023, Mr. Victor Lee was not murdered by the accused. Please find Micaela Reyes not guilty of murder. Thank you. You may call your first witness. Thank you, Your Honor. I call to stand Micaela Reyes. Will the witness please stand to be sworn in by the baby? Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? I do. Witness, please stand in the podium. Please state your name for the court. Micaela Reyes. Pinatay mo ba si Mr. Lee? Objection, Your Honor. Attorney Calios is accusing Ms. Reyes without sufficient evidence. Objection acknowledged. Attorney Carlos, change your question. Nasaan ka ng mga panahon na nangyari ang krimen? Around 4 p.m., pauwi pa lang ako galing school. Bala ko sanang dumaan sa pinagtatambayan namin mga magbabarkada malapit sa may Rizal Street, malapit doon sa mga subdivision. Kung titingnan mo ang pangyayari sa crime scene, madadaan mo galing sa iyong eskwelahan ang sinasabi mong lokasyon ng iyong pinagtatambayan. Magpapatunay ba na pauwi ka sa mga oras na yon? Wala po. Your Honor, I present the forensic examination of the gun that is believed to be the main weapon of the murder of Mr. Victor Lee. You can see the result stated that Ms. Reyes' fingerprint was found on the gun and is enough proof for the case. That, Your Honor, I rest my case. Are there further questions for the witness? None, Your Honor. The defense may cross-examine the witness. Your Honor, regarding to the forensic result that was presented by Attorney Calios, I also asked for a copy of the result, and it was stated there that there are 2 fingerprints found at the gun, found at the crime scene, and that 2 fingerprints does not match Ms. Reyes. That, Your Honor, I rest my case. Thank you. Are there further questions for the witness? None, Your Honor. You may step down. That would be all for the first trial and presentation of evidence.
The trial is now adjourned. You may now leave the court. Hindi pa tayo tapos. Magbabayad ka sa mga ginawa mo. Ma'am, please wait for the next trial. Please state about the important details from the previous trial. On the first trial, the witness that was presented was the accused Micaela Reyes. The first evidence that was presented by the prosecutor and the defense was both about the forensic result of the actual murder weapon and was proven to be authentic and embodied by the jury. The second trial may now commence. Prosecution, you may call your second witness. Thank you, Your Honor. I call to stand Ivy Concepcion. Will the witness please stand to be sworn in by the bailiff? Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? I do. Please stand by the court. The prosecutor may now examine the witness. Please state your name for the court. Ako po si Ivy Concepcion. What is your connection to Mr. Victor Lee? Kilala ko po si Mr. Lee bilang mabuting vice mayor ng ating bayan at ngayon ay tumatakbo para sa posisyong pagka-mayor. Paminsan-minsan po ay nakakasalubong ko siya kapag ako ay bumibisita sa munisipyo. Ngunit hindi po kami magkakilalang personal. Kahit kailan ba hindi kayo nagkaroon ng interaksyon? Hindi po. Babaguhin ko ang tanong. Anong koneksyon mo kay Miss Reyes? Matagal ko nang kakilala si Micaela. Isa siya sa mga lumalapit sa akin para maghingi ng racket. At anong mga racket ang tinutukoy mo? Kung ano-ano lang, kalimitang mga maliliit na trabaho lang katulad ng pagmamanman, paghahatid ng mga bagay. Bukod dyan, may mga bagay ka pa ba na hindi sinasabi sa amin? May mabibigat din kaming misyon, katulad ng pagpatay. Pagpatay? Mga kakilalang tao. Sino-sino ang mga yan? Pasensya na po, confidential ang mga iyon, attorney. Alam mo bang pwede kang makasuhan? Unang-una, isa ng paglabag sa batas ang mga racket na sinasabi mo dahil hindi dumaan sa legal na proseso. Pangalawa, napakabigat ng kaso ang pagpatay. Sa mga itinura mo pa lang na iyan, maaari ka nang makulong ng higit sa 5 taon at magbayad ng napakalaking halaga. Wala ka pa rin bang aaminin sa amin kung sino-sino ang mga yon? Babaguhin ko ang tanong. Kasama ba si Mr. Lee sa mga pinatay niyo? Pasensya na po talaga, hindi. Oo o hindi lang ang sagot. Pinatay niyo ba si Mr. Lee? Ikaw ba ang pumatay kay Mr. Lee? Hindi po ako ang pumatay. Kung hindi ikaw ang pumatay, sino? Ikaw ba ang nagutos? Sino ang inutusan mong pumatay kay Mr. Lee? Kung hindi ka pa aamin, ikaw ang mananagot sa krimen na sinasabi mong hindi ikaw ang gumawa. Kaya sino ang pumatay? Si Micaela po. Sino? Si Micaela Reyes po. In that, Your Honor, I rest my case. Walang hiya ka? Ano ginawa mo sa asawa ko para ganinin mo? Dahil sa pera? Nang dahil sa pera? Ha? Nang dahil sa pera kaya ako pinatay ang asawa mo? Ikaw na tuloy ko, makukulong ka sa kulungan! Attorney Callios, please tell your client to settle down. Or else, I will ask you to leave the court. Mrs. Lee, maupo na po tayo.
Defense, you may now ask the witness. Sinabi mong inutusan mo si Miss Reyes para patayin si Mr. Lee. May pruweba ka ba makasusuporta sa naturan mo? May mga text messages at palitan ng tawag na naganap sa amin ni Micaela na pwede niyong tignan. Your Honor, regarding to Attorney Bueno's question, it would be answered by our next witness. Your Honor, if you would approve, we would like to present a video message from our next witness. Defense, do you have further questions for the witness? None as of the moment, Your Honor. The witness may step down the podium. Now that the presentation of witness from the prosecutor side has been questioned by both sides and evaluated by the jury, the defendant side may present their witness for the next trial. Defense, you may call your first witness. Thank you, Your Honor. I call to stand Dr. Laika Calleja. Witness, please stand to be sworn in by the bailiff. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? I do. Please stand by the podium. Please state your name for the court. I am Laika Calleja, a licensed physician with specialization in pathology. So, Dr. Calleja, how are you related to the case? I am the one assigned to perform an autopsy to Mr. Victor Lee's body. And what are the findings, Dr. Calleja? According to the autopsy result, there are 2 gun wounds found in the body of the victim. The main cause of death is a gunshot near the heart. It punctures to the left side of the lungs, causing immediate death. Your Honor, here are the autopsy results that Dr. Calleja stated. Further questions for the witness? On your honor. The prosecution may cross-examine the witness. Can you prove that the validity of your result, Dr. Calleja? You can question anything about me, but not my lab results. I can be bought by anybody if that is what you are implying, Attorney Calleja. I am not accusing of you of anything, Dr. Calleja. I just want to be clear. I hope you also know that if forged, pwede kang makasuhan at probably lose your license. I state my name in license if it was proven so. You can also arrest me if that's the case. Good. I would like to ask if the bullet found on the body had been identified. It was not part of my expertise to identify which gun was used. The police can answer your questions about that. That should be all, Your Honor. No further questions. Please step down. You may call your second witness. Thank you, Your Honor. I call to stand the accused, Micaela Reyes, to defend herself. Will the witness please stand to be sworn in by the bailiff? Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? I do. Please stand by the podium. Sean. Please state your name for the court. My name is Micaela Reyes. Opo. Totoo rin ba na binibigyan kanya ng mga racket? Anong mga racket ito? Kadalasan pagmamanman o pagbabantay sa kung sino-sino.
result dahil palagi ko pong tinatanggihan. Thank you, Ms. Reyes. No further question, Your Honor. The prosecution may now cross-examine the witness. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy, Ms. Reyes. I would like you to tell me, honestly, pinatay mo ba si Mr. Lee? Hindi ko po ginusto yun. Sadyang ginipit lang po ako ni Miss Ivy. Ginipit? So, totoo nga na ikaw yung pumatay? Vince, I'm sorry. Tawarin mo ko, Vince. Sorry. Sorry talaga. Mga tuloy na. Vince, I'm sorry. Vince, I'm sorry, Vince. Walang hiya ka talaga? Mamamatay ka ako. Sisiguraduhin ko makukulong ka sa kulungan. Honor, based from the accused action and words, I can say that the accused is guilty of the crime. Do you have further questions? None, Your Honor. May step down. Defense, you may call your third witness. Thank you, Your Honor. I call to stand Mr. Julio Reyes. Will the witness please stand to be sworn in by the baby? Please raise your right hand. Do you swear? Please state your name for the court. Ako po si Julio Reyes. Pwede ko bang malaman kung ano ang connection mo kay Miss Reyes? Ako ang kinikilalang amay ni Mikael. Malapit ba kayo sa isa't isa? Nag-uusap kami pero hindi ganun kalapit dahil hindi ko naman siya anak. Sa bahay ba, may napapansin ka bang kakaiba kay Miss Reyes? Hindi ko alam. Wala naman akong pakialam dyan. Kilala mo ba si Miss Ivy? Familiar siya. Alam mo ba ang mga racket na sinasabi niya na inuutos kay Micaela? Wala akong alam dyan. Sa tingin mo ba, si Miss Reyes ang pumatay kay Mr. Victor Lee? Hindi man kami malapit ng batang yan, alam kong hindi siya ang pumatay. Thank you, Mr. Reyes. No further question, Your Honor. The prosecution may cross-examine the witness. Sinasabi mong hindi si Miss Reyes ang pumatay? Hindi yan kayang pumatay. Hindi niya kayang sumagot-sagot sa akin, pumatay pa kaya? Base sa mga nakalap kong impormasyon, nasa ospital daw ang asawa mo at ang ina ni Micaela. Totoo ba ito? Oo, nasa ospital siya. Teka, walang kinalaman dito ang asawa ko. Ano bang pinupunto mo? Your Honor, the case of Miss Reyes' mother being hospitalized and in need of money is enough motivation for Miss Reyes to accept money from anyone, be it to kill someone for the sake of her mother. Teka lang, sinasabi mo bang si Micaela ang pumatay para lang sa perang yan? Here is the record of hospital bill from Miss Reyes' mother. Hindi si Micaela ang pumatay! There is another evidence of Miss Ivy Conception bank records. You can see that she transferred a large sum of money to someone after this night. Hindi na si Micaela ang pumatay! Kasi ako! Ako ang pumatay! Ako ang pumatay! Your Honor, the witness is saying nonsense just to defend the accused. Makinig ka sa aking babae ka! Ako ang pumatay at hindi si Micaela! Do you have any evidence to support your claim? Anong evidence? Umamin na nga ako na ako ang pumatay at hindi si Micaela. Your Honor, there is not enough evidence to prove Mr. Reyes' claim of murder. I stand by the case Micaela Reyes killed Mr. Victor Lee. That's all, Your Honor. Hoy! Bumalik ka ditong babae ka. Sinasabi ko hindi si Micaela ang pumatay, kundi ako ang pumatay. Mr. Reyes, kumalma ka. Hindi na si Micaela ang pumatay. Your Honor, if I may, I would like to question the witness regarding his claim. You may question the witness,
Thank you, Your Honor. Mr. Ray, sinasabi mong ikaw ang pumatay kay Mr. Lee. Oo, ako nga ang pumatay. May pruweba ka bang makasusuporta sa tinuran mo? Sa ilalim ng mga gamit ko maglinis sa bahay, nandun ang baril. Itetest nyo kung magmamatch ang baril nito sa tumama sa puso ni Vice Mayor. Your Honor, I would like to search and examine the said pruweba. Okay, you may. Thank you, Your Honor. Kung mapatunayan na ikaw ang pumatay, alam mo ba na makukulong ka habang buhay? Handa kong pagbayaran ang ginawa ko dahil hindi si Micaela ang pumatay. Hindi siya ang pumatay! Ako! Ako ang pumatay sa kanya! Manahimik ka, Micaela! Ako ang pumatay! Ano ang motibo mo sa pagpatay? Siya! Dahil sa pagbabanta at pangigipit niya kay Micaela, kaya ko yun nagawa. Di baling ako ang magdusa, wag lang ang mga anak ko. Hindi ko man masabi sa kanila pero pareho ko silang mahal at hindi ko kayang sila ang mapahamak. Thank you, Mr. Reyes. I have no further question, Your Honor. You may step down. Your Honor, before we proceed to the final jurisdiction of the case, may I call for Miss Ivy Concepcion to stand? Miss Concepcion, please stand by the jury. Miss Concepcion, totoo ba ang sinasabi ni Mr. Reyes tungkol sa pagbabanta mo? Oo, totoo yun. Pero hindi ko naman inaangkalang gagawin niya nga. Pwede ko bang malaman kung saan nanggagaling ang pondo na binabayad bawat racket? Iba-iba po ang nagbabayad. Depende sa kliyente. Kung ganon, sino ang kliyente na nagputos para ipapatay si Mr. Lee? Hindi ko po maaaring sabihin. Magsisimula naman ba tayo sa confidential? Miss Concepcion, sino ang nagputos? Siya po, si Mrs. Lee. Ano? Hindi totoo yan! May pruweba ka ba? Pwede niyo pong tignan ang cellphone ko. Nariyan lahat ang ebidensya. Base sa pag-imbestiga ng jury, napatunayan na mayroon ng transaksyon na naganap kay Miss Concepcion at Mrs. Lee. Nakita rin ang mga ebidensya na si Miss Lee ang nag-utos. Ma'am, totoo ba ito? Sabi mo, nagsisinungaling siya. Ma'am, magsalita ka. Oo na! Ako na nagutos! Dapat lang sa kanya yun. Ma'am, bakit mo yung ginawa sa kanya? Hindi mo alam, Vince. Pero pilit kong tinago ang lahat. Lahat ng pambababae at panluloko ng daddy mo sa atin. Lahat yun tinis ko para mapakita na masayang pamilya tayo. Pambababae? Oo, Vince! Niloloko tayo ng daddy mo. Niloloko ako ng daddy mo! Pero hindi yung sapat para patay mo si daddy. Pasensya ka na. Pero tao lang ako. Napupuno, nasasaktan. Nahuli ko mismo sa akto ang daddy mo at ang babae niya. At nang tinanong ko siya, ano sinagot niya? Ako ang may kasalanan kung bakit siya ng bababae? Hindi yun tama, anak. Hindi tama yun. That would be all, Your Honor. You may step down. Witness, you may step down. Both the prosecution and the defense have now rested their cases. The attorneys will now present their final arguments. Prosecution, you may begin. Thank you, Your Honor. Members of the jury, today you heard about the testimony of Victor Lee murder case. I would like to remind you of some important information that you should consider in your decision. These facts include: number 1, Ms. Reyes' involvement to Ms. Ivy Concepcion and their said transaction that involved prize money for murder and other deals. Second, testimony from the witness that support Ms. Reyes' involvement to the murder. Third, and the hospital bills as support for Ms. Reyes' motive for the murder case. Another evidence that I would like to present, Your Honor, is the CCTV footage
of the actual murder, acquired from the murder scene. Though the face was not recognized, you can see from the killer's wrist a bracelet that is proven to be owned by Miss Micaela Reyes. Proven that attested by Mr. Vincent Lee that was owned by her. Defense, you may proceed with your closing argument. Thank you, Your Honor. Members of the jury, today you have heard testimony about the Victor Lee murder case. I would like to remind you of some important information that you should consider in your decision. These facts include: number 1, the forensic result of the gunshot wound on the victim. Number 2, the statement of Mr. Julio Reyes stating and proving that he is guilty of the said crime. Number 3, I would also like to include the purpose of the murder base from Miss Ivy's statement as Mrs. Lee being the brain of the murder. Members of the jury, you have heard all of the testimony concerning this case. It is now up to you to determine the facts. You and you alone are the judges of the fact. Once you decide what facts the evidence proves, you must then apply the law as I give it to you to the facts as you find them. Please find the defendant, Micaela Reyes, guilty of murder. Please find the defendant, Micaela Reyes, not guilty of the murder. Have you reached a verdict? We have, Your Honor. What does the verdict say? We, the jury, in the case of Mr. Victor Lee's murder, find the defendant not guilty of the charge of murder, but guilty of attempted murder, and will face 2 years of imprisonment. That's all, Your Honor. Thank you, jury, for your service today. The court is adjourned. Yes po, ma'am. I-edit ko na lang po yung report, then ilagay ko sa office niyo. Thank you. Vince? Matagal akong naghintay, Vince. Ilang taon din ang nakalipas na nawalan ako ng balita sa'yo. Sa wakas, nakita ulit kita. Sobrang saya ko dahil nakita din kita ng masaya. Sana napatawad mo na ako dahil handa na rin akong kalimutan ng lahat. Handa na akong palayain ka at ang sarili ko. Handa na akong tanggapin na ikaw at ako ay hindi na magiging para sa isa't isa.